Pupunta pa lang kami dun sa may bus terminal. Buti na lang huminto yung ulan. Ayan. So, nasa bus kami. See you later, guys. So guys, bumili lang kami ng backpack dito sa Nike kasi kailangan namin kasi yung mga napamili namin wala kami mapaglagyan. Hey guys! So, nakalis na kami doon sa may nakalis na kami doon sa may Airbnb tapos sobrang ulan, grabe. Ngayon, iniwan lang namin yung luggage namin doon sa may terminal banda. May iwananan kasi doon. Tapos, magla-lunch muna kami dito. Dito pala kami, guys, sa hulaan nyo asan kami? Nasa isang Filipino restaurant kami dito sa Rome. It's called Manila Restaurant. Yan, kasi napurga na kami, guys, sa kakakain ng mga pasta, pizza, ganun. Yun kasi yung dito sa Rome, sa Italy. So, yun. Yan, parang nag-crave kami ng may kanin naman, yung talagang Pinoy na pagkain. So, yun, dito kami napadpad and walang tao pa. Kami lang yung tao ngayon. So, yeah, ipapakita namin kung ano yung mga in-order namin. I love that song. Lagang kalabaw. Kalabaw? Kalabaw? Di ba? Gusto kayo na ako. Ito extra soup ko gusto. Sipa. Sige. Oh, enjoy meal. Salamat po. So guys, tapos na kami and then dessert is parang turon lang kasi parang busog kami guys. Masarap yung pagkain dito in fairness. Masarap, sobrang sarap. Asa man ka lami na ako. Ano? Asa man ka lami sa ko Mas masarap. Lami. Turon. Ali. Okay na. Sige, istorya daganda. May sukulan, no? Or... So, umulan guys. Hanapitin mo card na yun. So guys, ito yung journey. So, magsalita ka naman kasi mo. So guys, dito tayo sa terminal. Look at these people. Sobrang daming people.
sa bus, shuttle bus, papuntang airport. So, yeah. Feeling ko uulan na naman, no? Yun. See you later sa airport. Ciao, Bella. Hey guys, andito na kami sa plane. Boarding na, and then pauwi na talaga. Ciao, Bella. Grazie. Borlogs, we're borlogs. And tired, but it's worth it. Okay lang. See you later sa bahay. Hey guys, andito na kami sa Paris. Well, nasa buwi pa kami. Umipili pa kami ng ticket para sa bus. And then 1 hour and a half yata from here sa airport to Paris. So, see you later sa bahay. Hey guys! Dito na kami sa bahay. Nakauwi na kami. Kanina pa, mga 1 hour ago, nagpahinga lang kami sandali. Then, naligo ako. And then, magpapahinga na din. Yun. Nakalimutan ko kasi i-end yung vlog. Kaya, i-end ko na siya ngayon. So, yeah. Natapos na yung travel namin. So, I hope na-enjoy kayo sa mga gala-gala namin and all. And I hope marami pang susunod na travel soon. So, thank you guys for watching and I'll see you again on my next vlog. Bye guys!